Mahigit 20 individual ang nawala ng tirahan matapos masunog ang kanilang bahay bandang alas 3 ng hapon kahapon sa Purok Mangga sa Barangay Siksikan dito sa lungsod ng Puerto Princesa. Ayon kay Punong Barangay Balbino Parangge, 5 bahay ang natupo kung saan nakatira ang 12 pamilya. Kahapon, mga 3 o'clock, around 3 o'clock, ay nagkaroon po ng sunog doon. Siguro ang napiktuhang family, mayroong 12 families at saka 29 individuals. Ilang bahay po? Actually, ito ay 5 bahay. Binalikan ng Radyo Bandera ang lugar at ito ang tumambad sa amin kanina. Naabo lahat ang 5 bahay na nagsimula sa bahay ni Anita Antonio. Kwento niya, nakita ng kanyang pamangkin na may apoy na sa kanilang kwarto, kaya agad nila itong binuhusan ng tubig. Pero hindi na rin nila naagapan pa. Ngayon pamangkin ko, nagasampay niya ng damit. Ante, sabi niya may apoy sa kwarto niyo. Tumakbo ka agad ako dito. Sa likod, pinasok ko lahat sila. Sabi ko yung buntis, gising ka, bangon. Sabi ko, may apoy. Sabi ko ganun sa kay Jan Mark, sabi ko tulungan mo ako, dali. Sabi ko, anuhin natin, ay may tubig naman yung drum. Grabe, ang sinasabihan ko talaga ng tubig. Ang bilis magkalat na sabayan ng hangin, hindi. Nagtakbo na kami dito palabas kasi yung buntis ang iniisip ko. Naniniwala naman siya na ang malakas na boltahe ng kuryente ang naging sanhi ng sunog. Pagbalik ng daloy ng kuryente matapos mag-blackout. Aray, sabi ko, ano kaya yung baka sa kuryente? Yung biglang balik kasi ng kuryente. Yung biglang balik ng kuryente, doon po ako na ano. Yun po yung, ang isip ko, yun talaga ang dahilan. Nadamay rin ang kanyang makinang panahi. Kaya problemado ngayon si Aling Anita kung saan siya kukuha ng pambili ng kanyang makina na ginagamit niya sa hanap buhay. Naabutan naman ng Radyo Bandera si Jojo Vidal na nagliligpit ng mga naabong kahoy na bahagi ng kanyang bahay. Kwento naman niya. Nalaman na sunog yung bahay ninyo. Sakto po pagbalik ng kurinte, pag-upin ko ng radyo, narinig ko nga sa likod na ng wheel ko na sunog daw. Mm-hmm. Tumawag ako agad sa asawa ko. Yun, narinig ko. Sunog nga daw yung bahay. Dating ko, wala na. Umusok na lang. Wala talaga na salba? Oo, wala po talaga na salba. Buti na lang nalabas yung bata. Kinumpirma naman ni Kapitan Parangge na mayroon ng paunang tulong na naibigay ang pamahalaan sa mga nasunugan. Susubukan rin niya na ilapit ito sa City Housing Office para mabigyan ng malilipatan dahil ang kanilang lupang tinirika ng bahay ay nakalaan para sa pagpapatayo ng paaralan. Magkagayon man, humihingi pa rin ng tulong ang mga biktima ng sunog sa mga may mabubuting kalooban na tulungan sila. Yung ating BDR kahapon nagpadala ng tulong dito sa Inatid kagabi, kasama rin ang taga DSWD na silang nag-assist na mabigyan ng mga damit at saka mga goods. So ang aming mga kabarangay naman, meron din kaming binigay ng mga damit na makatulong din sa kanila. Yun, sino pong may mabubuting kalooban na lalong-lalo na po kay in-idol ko si Senator Bongbo. Si Senator Rapi, malimit po talaga kami nanonood ng mga programa niya. Yung aking pananahilang po ng makina. Yun po yung ilang po inaasahan ko kasi may anak pa akong nag-aaral ng college. Sana nga po kung sino may kusa na loob na tumulong. Malaking bagay po yun sa amin. Makatulong. Kahit kunti lang po. Pabatayo lang ng bahay. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa naganap na sunog. Mike Escote, Basta Radyo, Ibandera mo!